Tapos, asin. Mga 2 piso, okay na. 2 piso din ang paminta. At oil. Kailangan natin ng oil worth of 16 pesos lang. Ito yung ginagamit ko is vegetable oil para medyo healthy siya. Yung isda ko natin, nakaslice siya. Makikita naman natin nakaslice na siya. First po, ay lalagyan natin ng konting asin ng isda. Lagyan natin ng konting asin. Pagkatapos, ay lalagyan po natin ng paminta. Uubusin na natin. Dahan-dahan haluin. Siguraduhin niyo po na yung asin at saka paminta ay makadikit talaga sa isda. Ngayon, ihanda na po ang ating pinaghalong isda na may paminta at saka asin. Dip lang po natin sa cornstarch. Okay. Pagkatapos, sa ating egg yolk. At i-add dito sa ating breadcrumbs. Para ready na po siya for fry. Lalagay natin sa gilid. Iba naman. So, eto na po siya. Tapos, ako natin lagyan lahat ng breadcrumbs ng ating isda. Ito ay ready for fry na. Ngayon ay magprito na naman tayo. Hinitin na po natin yung ating frying pan. Lagyan natin ng oil. Lalagyan na natin yung oil. Hintayin po nating mainit masyado yung oil. Yung ready for fry na talaga para hindi dumikit yung ating isda na may breadcrumbs. Dahil mainit na ating oil, magsa-start na tayong magprito. Hintay na siya. Actually, pwede ito naman gamitan. Kasi minsan, pwede ko lang magkamay. Okay. Try natin siya. No? Sige. Pag medyo madilaw na yung ating ating isda, ay atin na pong balik pa rin. Ito na po siya. Medyo dilaw na siya. Kakatakam na siyang tingnan, di ba? Okay. Ngayon, luto na ang ating isda at hindi na natin siya. Nakikita niyo nilagyan ko ng papel yung ating lalagyan ng isda para ma-drain ko yung mantika. Bagay yung mantika ay maiiwan sa papel na nilagay natin. Malinis ko yung... Yan ay eto na
po siya. Tapos na po ang ating fish fillet. Ngayon naman, ay lulutuin natin ang ating lemon sauce. At nahati ko na po yung laman. Sasang tubig, saka yung lemon natin. At kailangan natin ang dalawang kutsara ng sukal. Bali, kung meron tayong sukal, yun lang gagamitin nyo kayo ng nagagastos. Anyway, parang 5 pesos lang naman ito eh. Initin natin muli yung ating frying pan. Ilalagay natin yung sa basmati tubig. Pagkatapos, ay ilalagay yung lemon. Okay. At lalagyan natin na lang sa asukal. Lalagyan natin yung asukal. Haluin na po natin siya. At haluin po. Haluin na po natin ng maigi ang ating sauce hanggang sa maging malapot siya. Pakuluin mga 3 to 5 minutes. Ito na po yung ating sauce. Medyo sticky na po siya. Ready na po siya para ihain. At ilalagay na natin sa ating lalagyan. Ito. At ito na po siya. Ito na po yung ating finished product ng ating fish fillet with a lemon sauce. Ito po yung sauce natin at saka ang ating fish fillet. Sa halagang 243 pesos, ay magkakaroon na kayo ng fish fillet with lemon sauce. Mano siya ibenta? Ito, worth of 15 pesos each. Parang marami nakakaabot din sa inyo, 243. Again, ito yung mga sangkap. Oil, 16 pesos. Isda, yung barilis na isda, 150, 3/4 lang. 3/4 kilo. Breadcrumbs, worth of 18 pesos. Cornstarch, 5 piso lamang. Itlog, 3 itlog. Yung egg yolk na gamitin nyo. Bali, 15 pesos lang po yun. Asin, 2 peso lang. Sugar, kailangan yung sugar for the sauce. 5 piso lang po. Kailangan din natin ng paminta, 2 piso. At saka yung lemon, yung gagamitin natin for the sauce. 30 pesos po yung buong lemon. Total of 243. May fish fillet with lemon sauce na kayo. Masarap, malinamnam, ready sa inyong pamilya at maaaring ibenta. Thank you for watching. This is an EPP project. And I am Enerluz Jumawan. At sa aking partner na si Princess Tormon. Thank you at muli good afternoon.